Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's kainan po, kasama ko ulit si Sax. Hi! Yan, simple lang po yung kakainin namin ngayon mga ka-studio, pero tiyak na mapaparice pa more tayo nito. Meron kami ditong adobong pusit or lumayagan po yung tawag nito dito sa amin, at saka inihaw na bangus with sausawan. Yan, hindi na namin to patatagalin mga ka-studio dahil gutom na kami ni Sax. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yan, saan tayo dito, be? Dito tayo. Excited ka na? Sarap nito, nako. Wow. Napunay sa ba? Naapoy sabaw. Ay, sa'yo. Bigyan kita ng sabaw, ha? Saan din? Ako'y anak. Naim kutsara sa kilid na. Ayan. Maghingi ka pa sa akin kung kulang pa, ha? Ako naman, mga ka-studio. Yup. Sarap nito. Sabaw. Yan. Kain tayo, mga ka-studio. Sabihin mo, kain tayo. Kain tayo. Ang sarap nito, mga ka-studio. Thank you to Papang Abrak sa pagluto nito. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Kain ka ng rice, ha? Pwede na makaw ng mga tentacles. Pwede na. Yan po. Bigyan pa kita. Sa'yo. Butan ako sa dating, ha? Yan. Nagkinamot ako mga ka-studio kasi tapos na akong mahugas ng kamay. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na po. Ikaw, yay, pang-apil lang nga nangyayari. Bukog-bukog. Kain ka, rice. Lagyan natin ng lamas. Sarap din ng lamas. Akin na yung lamas mo, be. Kaya tinapos na mix bundura. Kuha na ako. Dito naman tayo sa kuan na. Inihaw na bangus. Kunin ko na ito. Kunin ko na itong sausawan na. May ano pala. Ang laki po mga ka-studio. Wow. Dito tayo, be. Count sa kanya. Ako sang panitan din rin na para makita ang tambok. Ayan, dito po. Masarap po kasi dito banda sa bangus ba kasi mayroong taba. Ayan po, tingnan niyo po. Bigyan kita, biha. Nako. Dara lang ako ibutang.
Naman dira, gabitang akong mga mata ni. Yan. Kunin ko muna ang sausawan. Yep. Kita ko ba? Yan. Oh, ang sarap nitong taba, oh. Taba. Sausaw ko po. Ano, tambok? Tambok? Tambok. Kuha pa tayo dito, be. Yeah. Nabungkag na. Yan po. Sarap nito. Kain ka ng marami, nak ha. Yan. Kuha tayo dito. Yung sausawan ko po, meron po siyang kamatis at saka sibuyas na puti. Kain tayo. Sabantay sa tinik na ha. Bigyan kita ng unod. Kung kinunan ko ng tinik ha. Diyan. Ilagay mo yung tinik sa daplin na. Diri. Sa labas. Sa labas ng plato na. Okay, makaon na mo na. Mama. Ana, diri ha. Dira sa may dahon. Hindi nakain ka. Oops. Kunan ko po ng tinik. Sausaw natin. Itong bangus po mga ka-studio, isa po to sa paborito naming isda na ihawin ba. Lalong-lalo na kapag yung bangus ay sobrang laki, sobrang taba. Ang sarap nun. Yan. Inubos ko na yung pusit na ka. Yung lumayagan, diba? Meron ka pa. Paano yan? Napatay din sa laman. Yeah. Pero kailangan po talaga mag-ingat kasi marami po itong tinik. Yan. Pero si Sax po, marunong na po siyang kuha ng tinik ba. Laking tinik nun. Meron ka pang unod na bangus? Bangus? Meron pala tayong kamatis dito. Kuha tayo ba? Namis-namis yun. Sige. Pwede na. Doon sa daplin na ibutang na. Kay basin mahulog mo.
Na, nagbago na ako. Ang sa kilawon? Hmm? Yung kanin, ubusin mo. Kuha na dito. Lalo pa. Kuha pa ako dito na. Di mo pili. Bigyan kita na ka. Excuse gamay na ka. Ito, meron pa ba dito? Na. Yan. Unod na. Yung isang isda po, nauubos ko po yan. Isang ganito po, nauubos ko yan. Ako lang mag-isa. Ito naman namin yung duduk. Ito. Ano ito? Meron pa mo? Ito. Wala man bin, nakuan man sa kuan. Yan panit, nipilit. Dipili. Itong balihon. Hmm. Kunan natin ng kuan. Ayun. Ayun. Ako mabusog ma. Ayun, ang itom-itom, oh. Gusto mo yan? Apil ako mabusog ma. Malapit ka na mabusog. Hmm. Kilaw lang ka. Uy, excuse me. Excuse me. Kunan ko na. Yeah. Bawang ko. Yung itong ba? Diri lang pagtanaw sa kuan ha. Ooh. Yan. Hmm. Yan yung paborito ni Sax, yung taba at saka yung itim na parte ng bangus sa ilalim ng kuan. Balat niya. Yung ganitong ulam po talaga, grabe kalas kay kanon ba? Kunan ko ng kuan. Tayo. Ako. Ano man yan? Ako. Hindi, kain na. Naram na diyan. Iloko na to yung kanin ano. Yan. Masarap yung kuan may kamatis. Napaka-fresh po. Manamis-namis pa. Yung kamatis. Kamatis. Kuha pa ako dito ha. Gusto ko po talaga siya yung kilawon ba? Yung hindi na samahan ng rice. Yan, gusto ko itong bangus. Pero it takes time po talaga kasi madami siyang tinik. Naubos ng kanin ko, be.
Ito ko. Ito nga ka. Silaw lang din na. Inom na ka-juice. Magtapo ka sa tissue. Tapo ko. Yan. Lagay ko dyan. Lagyan natin ng konting toyo at sibuyas. Yan. Nabusog ka ba, be? Ako, perting gusto ka. Wow, perting busog ka, mga ka-studio. Matagal na po kasing request ni Sax itong lumayagan ba? Itong maliit na pusit. Nako. Cute. Inom ka? Nako, tapo mo. Excuse. Meron pa isa. Hindi na ko maharap na. Manrapo ka. Yan po, tapos na po kami kumain sa mga ka-studio. Grabe, sobrang na-enjoy po kami ngayon sa adobong pusit at saka sa inihaw na bangus. Inom muna tayo. Shoutout po muna kami. Mega shoutout Christine Cecil Ugawa. Hi Ma'am Christine, kumusta na po kayo? Shoutout Kathleen Romero. Hi. Sofia Nicole Digal. Hi. Drew Anthony RC 15. Hi. Akil in Australia. Hi. Paul Adokol. Michelle Bukoy Lau from Zamboanga City. Hi. Julia Ricamura Ricana Cadayona. Hi. May Tumulak from Gonob. Hi. Philip Jude Tabugok from Samar. Hi. Brianna Ray Heaven Sent from Davao del Norte. Hi. Lynn Jima Barrientos. Hi. Kaina Sindang Kanama from Bukidnon. Hi. VJC Ligarte II from Pulumulok, South Cotabato. Hi. Shida White from North Carolina. Hi. Francis Romer Francisco. Hi. Vince Nathan Unido Nacion. Hi. Dave John Sandakan. Hi. At May Angel Gomez Luna. Hi. Yan. At yun na po lahat mga ka-studio. Sana po ay na-enjoy nyo ang kainan namin ni Sax today. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Bye for now and see you in the next. Bye for now and see you For the next. in our next video. Bye for now and see you in our next video. Bye!